Hello! Good morning to all. Welcome back to my YouTube channel! Day 3 ng aming condo visit. Rehabilitation, sabi mo. Oh, and renovation. So, titingnan namin yung mga progress na nagawa na doon. At iba pang mga lakarin sa buhay. Thank you. Talaga ako, or sa Monday na lang ang pinag-isipan ko. It's either in a week or sa Monday ko gagawin. Parating na po kami sa aming paroroonan. Sa aming paroroonan, charot. Parating na kami dito sa Oasis. Dito na rin sila, sir. Kasi nakita na namin yung sasakyan nila eh. Walang ganong problema yung biyahe namin ngayon. Sir, hatag mo sa kayo, sir, 220? Ano lang nata, 190 lang ata. Pinasobrahan ko ng konti. Very good. Kasi nagantay naman siya, hinanapan naman kita niya ng ng bangko. Very good. Kala ko nga baka exage siya kung magalit ka. Eh, sabihan ko na konti ikaw. Okay. Maganda mga ganyan na may terasa, no? Oo. Kahit pa paano makakapag-sampay-sampay ka. Yun, wala kang sampayan eh. Puro ka na lang laundry. So, akyat po tayo. Dito tayo sa kabila. Ha? Dito tayo sa kabila. Oo nga, dito nga sa kabila. Akyat tayo, tapos tingnan natin yung mga nagawa. Hindi namin naubos yung dala namin. Hindi namin kinaya yung multitasking namin sa taxi. Nakakaya kasi sa driver. Tapos nakikain pa tayo doon. So dapat may extra. Tsaka yun nga, nakakaya sa driver. Tsaka alanganin na. Kaya ayan, dala-dala pa namin siya. So tingnan natin yung mga nagawa na. Ay, yung susi. Alam mo? Ay, bumalay ko sa'yo. Hindi, binigay ko sa'yo, di ba? Okay, hindi ko na dala. Feeling ko, tapos na sila ng repaint. Sana tapos na sila. Ano? Siyempre, buksan mo. Ay, nakaano? Masara? Para. Eh, di umalis sila, kumain. Baka kumain sila. Pwede mo nga kumain tayo. Ayun dyan. Pakita ko yung lalaki. Malis muna. Saka isa ko ba? Kailan po na iwan, sir? Kami lang
Ilan po kayo ngayon? Tatlo. Hindi, ayaw nga, hindi pa nakakabit. Alin? Yun, yung binil. Gahanap pa lang pala. May text ko nga sa sir. Tapos nyo na po itong unang kwarto po? Ah. Okay. Hintayin na lang natin. Yung pintura po, lalagyan niyo ba po yan na po? Ay, isa pang ano. Kala ko iminito, kapicturean ko na. Kasi feeling ko, ano eh. Sa tingin mo, ano na to? Ano? Sarap na. Hindi, okay pa yan. Lilinisan lang. Pero kung ayaw mo na siyang... O palilisan ko na lang, no? Halimbawa yan. Ang trotiklop. Ano trotik Basta lang? ka, trotiklop. Bawa, ganito ho. Tapos, pwede mo idadaan. Okay. Ha? So, pwede na pala madala yan. Kaso, kailan dadalhin yung ano? Yung bed frame. Sa tamang panahon. Alam mo, maayos pa kaya nito. Maayos pa pala ang tatlo. Maayos pa ba? Ay, itong apat. Ito. Pero akala ko ba prepaid ang kuryente? Ba't parang Hindi. gumagana na? Automatic pala. Ano automatic? Hindi, babayaran mo kung ano yung sumo mo siguro. Ganun ba yun? Ay, meron pa pala. Medyo wet pa. Ano ba yan, Ti? Yung kamay mo? Diba? Kaya feeling ko. Binibideo mo ba ito? Oh! Binibideo ko. Bakit? Para makita mo yung progress. Marami na pong mga nagawa. Malapit na matapos yung repaint. Kunti na lang. Tapos more on fixing na sila naman. Electrical and so on. Sorry po, nang-abala po ako. Dito, anong plano ba dito sa may gitna? Sa may gitna, yung may gitna. Bakante yan eh. Pero tinanggalin mo salamin dyan. Parang salamin dyan. Talaga. Pero yung ano lang, no, 6 lang na salamin na. Lalagyan ko ng ano yan. Ng portraits. Frame. Okay. Nila tap-tap. Pauwi na po kami. Pabalik na. Kasi tinignan lang talaga namin yung mga nagawa ngayong araw. Noong mga nakaraang araw pala. Tapos, may mga lalakarin pa kami. Kaya, dinaanan lang talaga namin. I-tour ko na lang kayo once na natapos na ang lahat-lahat sa atin. Wow. I-tour ko na lang kayo pag natapos na ang mga bagay-bagay para mas masaya. So ngayon, puntahan na natin yung iba pa nating pakay. Kung bakit tayo lumuwas ng Maynila. Kala mo layo ng Kala mo layo. Taga Batangas or Pampanga eh. Kala mo layo ng pinagmulan eh. Sige po. Biglang nag-crave ng cake, nag-iisip kung bibili o hindi. Bahay na po kami. Hindi ko na
Hindi na kami pumunta dun sa sa ibang pupuntahan namin kasi baka maabutan kami ng masamang panahon. Kasi maulan-ulan din ngayong araw Kaya nag-decide na lang kami na lakarin na lang namin yun sa ibang araw. So, that's it for today's video. Don't forget to like and subscribe. You can also press the notification button down below para lagi kayong updated. See you on my next vlog. Ciao!